Ayan na guys, ang very, very, very yummy. Very, ang sarap guys na aamoy ko yung banana at saka peanut butter. Wow, perfect na perfect yung ating banana peanut butter cake. Ooh. So, i-cool down natin muna guys at saka balikan ko kayo mamaya. Tapos, gagawa na naman tayo ng isang recipe. Yung banana cake. Banana cake with peanut butter. Eksperimento na naman tayo, guys. So, start tayo. Ayan, same procedure pa rin, guys. Pero gagamitin natin yung all-purpose flour. So, all-purpose flour kasi para ito sa birthday ng friend ko tomorrow. So, gagawa tayo ng banana cake with peanut butter. So, ayan. Ipaghalo lang natin ang mga dry ingredients. Ayan. Salt. Baking powder. Baking powder, tapos baking soda. Halo-haloin na natin guys yung mga dry ingredients dahil tayo ay nag-e-eksperimento. Ayan. Tapos ayan, may sugar na. Ayan, paghalo-haloin lang lahat ng dry ingredients. Tayo ay nag-e-eksperimento lamang. Set aside. Dito tayo sa ating saging. Ayan. Natin kung anong yung magiging lasa nito guys. Tapos okay natin yung ating ubos na natin 4 tablespoons of melted butter. Tapos yung yung egg natin, 3 parasong itlog. Vanilla. Ayan. Okay. Tapos, ilagay natin yung sobra natin na ginawa natin almond, para may konting twist.
may konting twist ang ating. Tapos, lagyan natin ng peanut butter. Wait guys, kuha ko ng kutsara. 7 grams lang ang ating guys, ating peanut butter. Pero yan. Mix. Yan, tapos na. Lagay na natin dito sa dry ingredients natin. Galing na experiment natin guys. Here we go! Ayan na! Ready na! Oops! Diyan natin ang baking paper para hindi siya didikit. Or lagyan na lang natin siya ng spray na lang natin ng olive oil. Yan. Okay. Ready na. So, ayan na guys. Lipat na natin siya dito sa ating... Ayan. Ooh, sarap guys. Tapos mag-iwan akong konti para gawin kong muffins. Ayan. Diba? Ang ganda. So, ready na. Ayan na guys. Ang very yummy. Very masarap guys na aamoy ko yung banana at saka peanut butter. Wow, perfect na perfect yung ating banana peanut butter cake. Ooh. So, i-cool down natin muna guys at saka balikan ko kayo mamaya.